Hello po, magandang araw. Nito nga pong nakaraang linggo ay naglabas ang SSS ng bagong circular patungkol sa Pandemic Relief and Restructuring Program or yung tinatawag nating condonation. So bago po tayo mag-proceed sa ating video tutorial kung paano mag-apply nitong condonation, alamin muna po natin kung ano ang Pandemic Relief and Restructuring Program. Ito po ay isang programa na para sa mga miyembro na mayroong naipong utang gaya ng salary loan, calamity loan, emergency loan, SLRP, at lumang restructured loan under po ng Loan Restructuring Program noong 2016 hanggang 2019. So layunin po nito na matulungan ang mga SSS members na makabayad ng mga naipon nilang utang nang walang penalty. Eligible pong mag-apply lahat ng member borrowers na may past due na at least minimum na 6 months pagsapit ngayong araw. Ibig sabihin po, pagsapit ngayong November 15, 2021, 6 months na po kayong hindi nakakabayad ng inyong loan. Maaari din pong mag-avail ulit ng condonation yung mga nakapag-avail na dati pero hindi natapos bayaran ang kanilang loan. Pero ayon po sa SSS, this time kung mag-avail po ulit kayo ay sundin po ninyo ang terms and condition na mabayaran na ang availment ng condonation. Malaking bagay po ito dahil malaking penalty ang mawawala sa loan ninyo. Maaari din pong mag-apply yung mga members na 65 years old at magpa-file pa lamang ng kanilang retirement benefit or disability benefit na ang contingency date ay bago sumapit ang last period ng condonation which is sa February 14, 2021. Maaari lamang po kayong mag-avail ng programang ito sa loob ng 3 buwan mula ngayong araw, November 15, 2021 hanggang February 14, 2022. So ngayon po ipapakita ko sa inyo kung paano mag-apply nito online. Actually, napaka-basic lang po niyang gawin. So ginawan ko lang po siya ng tutorial para at least mag-guide at may idea na din yung mga first time na mag-a-avail ng condonation program. So yung una po, dapat ay meron kayong SSS account or registered kayo sa my SSS website. Kung wala pa po kayong account dito, panoorin nyo po yung ginawa kong tutorial kung paano mag-registered. So kapag nakalagin na po kayo dito sa inyong SSS account, click nyo lamang po ang e-service tab. Under po niyan ay makikita nyo ang apply for loan penalty condonation. So i-click nyo po yan at mapupunta kayo dito sa kanilang application. So, dito nyo po makikita yung detalye ng inyong consolidated loan at penalty. Makikita din po dito ang statement of loan balances para sa eligible loan accounts. Naka-indicate po dito yung loan type, date granted at loan amount. And dito din po sa gilid nakalagay yung interest, principal at total. Para naman po sa terms of payment, i-click nyo po itong preferred term kung one-time payment or installment. Para po sa mag-a-avail ng one-time payment, nakalagay na po dyan yung loan amount, amount due, terms and days. So, 30 days mo lang po siya pwedeng isettle and yung due date. Meron din pong nakalagay ditong terms and conditions. So, naka-indicate din po dito yung coverage of the program at availment period, which is from November 15, 2021 hanggang February 14, 2022 lamang. So, 3 months lang po kayo maaaring mag-apply nitong condonation program. Meron din po ditong promissory note at disclosure statement kung saan nakasaad ang inyong schedule ng pagbabayad at restructured loan amount. Para naman po sa mag-a-avail ng installment, may 50% down payment po at naka-indicate dito kung kailan ang first amortization nyo or unang pagbabayad at kung hanggang kailan nyo siya dapat bayaran. So, pagkatapos nyo pong makapili sa terms of payment at mabasa ang kanilang terms and condition, promissory note and disclosure statement, pindot nyo na po sa baba yung agree. After po nyan ay mapupunta kayo dito sa notice of approval, then i-click nyo po yung confirm. At lalabas po dyan yung inyong payment reference number or PRN na siyang gagamitin nyo sa pagbabayad. So, ganun lang po kadaling mag-apply gamit ang inyong SSS account. Sana na-explain ko po sa inyo ng malinaw at maayos at kung may katanungan po kayo, just comment below. At huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share nyo na din sa inyong mga kaibigan, kakilala
na gustong mag-avail ng condonation program. Thank you and God bless.